Magandang araw muli mga ka-aircon lovers. Sa ngayon mga ka-technician, ang gagawin muna natin ngayon is isang automatic na washing machine. Actually, regular customer ko to sa aircon. Pagawa niya na yung washing din niya. So, ang complaint lang nito is umiingay habang nag-i-spin, no? Sa umpisa walang ingay. Kapag tumatagal, umiingay na siya. So, suspected nila nung mayari is baka may barya lang daw sa loob. So, kung mapapansin natin ito, nag-wiggle na yung pinakapuli niya, no? Yan. Haring dyan galing yung ingay, ano? So, dahil mechanical to, medyo matagal lang natin dito pagbabaklas. Ayan, nakakita nyo, So, meron tayong tornilyo dito, ano? Yan. Actually, naluwagan ko na to. Ito, yan. Yan, meron tayong dalawa dito. Yan. Isa. Ito. Yan. So, ito naman tatanggalin din natin kung ano. Naka-cover ng tab, no? Ano, may parang ano lang siya. Naka-clip lang. So, mayroon tayong ayan. Kailangan mo tayong ano natin ito. Ayan, meron tayong tanggal ng yan, saktong-sakto yan. Tapos washing machine, ano? Kasi pag wala kang pang-working dito, hindi kaya ng katala lang na ano. Maganda yung close range, no? Para hindi siya bumilo dyan. Puro sabon. Napakahirap ano yun to. So yan, hindi natin basta-basta matatanggal yan. Lalagyan ko muna ng langis. Tingnan natin yung lalambot ka, matatanggal. Yan. Kaya lang, sinubukan ko na kanina. Tigas, ngayon mayroon tayong chemical na nilagay dyan. Yung lye, nagtimpla ako ng matapang na lye. Yun yung binuhos ko dyan. Medyo lumambot na. Natanggal natin ito. Ayun. Okay. So, natanggal na natin yung yun yung pinakamahirap tanggalin eh. Ayan, ang dumi na tab natin, ano? Kailangan din talaga ng cleaning. Aircase na ang sira mo. Wala namang dumi. Yan.
Yan. Walang barya. Yan. Kailangan natin ng ano yan. Replacement ng gear case. Kaya lang medyo mahal. Gear case. Hanap ako ng gear case, mama. Yan. Wala ako nakitang ano dyan. Barya. So guys, ito yung ano, ito yung sira. Oh, oh. Maingay. Yan. May play na siya, oh. Kaya pagka umiikot na nag-i-spin, gumagano-ganon, no? So ngayon may mga tornilyo yan dito. Ito. Ito. Yan, meron dito. Oh. Yan. Matanggal ko na yung dalawa. So no? Yan. Siya. Ito yung papalitan natin.